Pwede na ako mag-truck driver. Kasi kung kasero ka, alam mo yung, di ba, tinuro mo naman sa akin noon, huwag kang magbase sa, sa traffic light. Oo, sa traffic Doon light. ka tumingin sa nagbibilang. Kung sa tingin mo ay, green, ilipat mo yung mata mo doon sa nagbibilang. Guys, morning! Nagbabalik ang lakay. Ayan, today is Friday. Mamalingkin na kami ni Mrs. para sa babaunin ko papuntang biyahe. Wala pa naman silang sinasabi sa akin sa company kung kailan. Pero you never know, right? Baka bukas o susunod na araw. At least maluluto na namin. Dali mo yung license mo. Yeah. Nandito yung aking wallet. Okay, meron pang iba rito na natona. Pero dadagdagan ito. Shoutout pala na itong neighbor yung bigay niya. Ha? Mackerel. Sino nagbigay? Ano yun? Pekerel pala. Pikerel sino nagbigay ito, Han? Sila Weng, nag-ano sila nun? Sila Weng, oh, nagfishing Fishing sila. fishing sila, namingwit. Oh. Big shout out si Weng. Oh, yan oh, meron pang libreng binigyan si Mrs. eh. Yung mga neighbor namin dito, Mackerel. That's good. Pekerel. Ah, Pikerel? Okay. That's good. Kunin ko lang yung sapatos ko. Andun yata, Han? Saan ba yung sapatos ng pula? Pag-jogging mo? Oo. Pag-jogging mo, suot mo sa labas? Oh, ito na lang pala dito. Meron pala dito. Ayan guys, tara. Balak namin ni Mrs. ngayon, pupunta kami sa Costco. Magpapa-member kami sa Costco na. Sana, mura yung membership. $65? $65 ba yung membership? Baki andito. It's Bibi Baki. There's a lot of there's a lot of people cheering you up in the performance in the school yesterday. What you going to say to them? Say thank you. Yeah, thank you. And subscribe to Papa. subscribe to Papa. Guys anak ko marunong din mag-promote ng YouTube channel ng daddy. But anyway, what do you have in there? My friend. My friend in Roblox. Oh, your friend in Roblox. Oh, okay. They give that? Yeah, it's called. He made it? Yeah. Okay. To vloggers to see. Alright. Alright, where's mommy now? Let's go. Medyo naambon pa guys. Alright, let's go. You sit up your hoodie para hindi ka maambon lang. But Ay, ulis na ba hoodie? guys. Guys, let's go. Careful cause it's wet madulas. Careful. Yung mga laruan ng mga bata, dinamp ni Mrs. dyan. Oh, okay, let's go now. Bakay ka muna. Alright guys, let's go. Inisip sana namin pumunta sa St. Laurent mag-camping, inaulan naman na ganito. Medyo malamig. Mahirap matulog sa St. Laurent ng malamig-lamig pa. Hindi ka rin makagalaw. O hindi ka rin makagalaw sa backyard doon kasi nga lakas ng ulan, wala ring saysay. Good morning, friends. Ha? Good morning, friends. Good morning, friends. Good morning. Let's roll. Naulan eh. Raining season na. Ha? Hangin sa kabila. Ito
battery. Kailangan ko na magpapalit ng I don't have seatbelt. seatbelt. I'm gonna wear a seatbelt there, baby. Don't forget the seatbelt, okay? Dublin, dito na tayo guys sa St. James. Yan. Isa sa pinakamalaking street dito sa Winnipeg. Na, wala. Are you okay, Baki? Tulog ba? Tulog si Baki. Tulog si Batiti. Dito tayo sa Costco. Driver, oh. Coca-Cola. Ano pala yun, yung may sumalpok na truck dun sa dun sa may Logan, na heart attack pala yun. Yung driver? Kasi ganun yung truck niya, walang aircon. Oh, yung driver na heart attack? Ang more on kasi sakit ng driver guys, cardiovascular disease eh. Kaya pag may pagkakataon, sa exercise lang. Tamang exercise lang. Tapos, ang key doon is eat healthy. Huwag masyado tayo sa mga matatamis, soft drinks. Ibig sabihin ng eat healthy, yun yung mga pagkain mo dapat watch out ka. Huwag masyado sa mga processed food, no? Yung mga deep fry, tulad ng mga french fries. Yun. Kapag ka magkanin naman, 1 cup lang, 1 cup every, kung 3 beses kayo kumain, 1 cup lang. Alam ko kulang yun, napakaliit lang yung isang cup may eh. choice naman eh, kung gusto mong kumain ng ganun, ituloyin ka sa calorie. No, tapos danin mo na lang sa exercise. Ayan, Costco na tayo. Sa unang pagkakataon, ano kami ni Mrs. dito sa Costco. Magpapamember kami. Wholesale. Sabi nila mura daw ang bilihin dito sa Costco eh. No? Karne lang naman sa jam eh. Karni lang. Para sa muscles mo. Sabi ko nga sa'yo may mga ino-orderan ka, bakit hindi. Tingnan natin. Ang akala ko yata wala nang member. Parang may nabalitaan yata kung wala nang member. Kaya kita mo dito guys, laging punuan dito, mamili ang mga tao. Bolto-bolto na. Punong-puno lagi, tignan mo punong-puno lagi, wala ka halos mapagparkingan eh. Kasi mas mura kasing bilihin dito, kaso nga lang may membership. Oo, mura ang bilihin dito pero may membership talaga. Ayan, lumalabas siya. Lumalabas kay BMW. Ikaw na ang naka BMW. Titirahin ni Mrs. na ng atrasang patalikod. Yan. Baba mo yan para makita mo. Mga side, patalikuran ni Mrs. Tirahin niya. Nalo. Pwede na ako mag-truck driver. Ano no? Pwede na ako mag-truck driver. Pwede na daw siya mag-truck driver. Grabe naman. Ano ba? Pag-truck driver ka, paatras na ng parking. Oo. Yabang mo naman. Nakakatras ka lang sa ganito eh. Hindi naman talaga ako mag-atras na kasi pagka malaki ang nguso ng sasakyan mo, aralin mong paatras mag-park. Kasi kung paharap ka, tapos ganito parking, may point naman si Mrs. mahirap. Lahat naman basta driver ka na talaga syempre lahat ng pinapractice naman yan. Wala naman yan yung sumampa ka, kabisado mo na. Pero yeah, of course, pwede ka na mag-training kasi ang tagal mo ng driver 10 years. Ang tagal na niyang may driver's license, 10 years na si Mrs. na may driver's license. Kaya kung pag-iisipan pa natin kung sino yung mas magaling sa amin na mag-drive at saka mas safety, siya. Kasi siya wala pa talaga siyang huli, never. 10 years na siyang nagda-drive pero hindi pa siya nahuli, hindi pa siya natikitan. Ako
Pinapakita ko sa inyo yung ticket ko madalas. Ano bang maisa-share mo, bakit? Para ano, di ka matikitan. Siyempre, mabilis ang utak mo. Tapos? Pag nagdadrive ka, mabilis ang utak mo rin. Kasi kung hindi magsabayan, wala. Lagi kang matitikitan. Ang mahal niyan, unexpected. Pagka may ticket ka, unexpected expenses yun eh. So, it means, ibig sabihin, ingat-ingat lang. No? Oo. Ingat. Okay. Ayan guys, yan si Mrs. kung Kasi kung kasero ka, alam mo yung, di ba, tinuro mo naman sa akin noon, huwag kang magbase sa, kapag malapit ka na sa, doon ka tumingin sa nagbibilang. Sa traffic light. sa traffic Doon light. ka tumingin sa nagbibilang. Kung sa tingin mo ay, green, ilipat mo yung mata mo doon sa nagbibilang kasi doon mo talaga malalaman kung malapit na mag-yellow. It means guys, pagka nagdadrive tayo, di street light, green light pa siya, wag yun ang lagi mong tignan. Ang tignan mo, meron ding countdown dun sa kabila. 'Di ba yung kamay o kaya tao, may kamay o tao para dadaan doon yung pedestrian doon ang yun ang turo mo sa akin nung nag-aaral ka pa noon ng nag-aaral ka pa noon ng truck driver. Yun kita mo. Sinasabi sa inyo ng instructor mo. Kita mo guys. Paano, mayroon ako na ituro pala sa asawa ko, no? Hanggang ngayon dinadala niya. Paano ang lakay tracker? Mayroon din pala tayong na-share na tips and idea. Siyempre, i-share natin yan sa asawa natin kasi siyempre may mga anak kami, walang ibang nagdadrive dito sa bahay kundi siya at saka mga bata. Siyempre, bilang tayo, asawa, mister at tatay, safety ng pamilya natin ang iniisip natin. Yan. Tara. Baki! Let's go. Tulog si Baki. Tulog to. Let's roll. It's Batiti. Tititi. Costco. So meron silang Costco wholesale 130 executive, Costco wholesale Gold Star $65, Costco wholesale business member 65, tapos CIBC Costco Mastercard. So ano yun? Ayun. Oh yeah. Membership. First time membership. Oh, you guys want to apply for a membership? Yeah. No problem. You guys actually came in the right time. But before we start with the applications, you guys have your IDs with you guys today? Yeah. It's only one, it's okay? Or both of us? You can have both. So one could have, you can have, one account could have 2 people on the membership. Oh, okay. It's only my wife. Dalawa mo man kasi kung saan ka punta magagamit mo yan. Oh, sige. Yeah. You just use your ID for now and then we can add her afterwards. So do you have your ID? Her. Oh, me. Doesn't matter. Whoever wants. Meron ka dyan yung ID mo? Meron din ako dito. Which one? So what's up with the $130? So the $130 is our best card because we do earn money, but I'll explain that to you because we do have a promo for new members. Oh, okay. But I just need also a credit card list. Okay. And I just need your phone number and email address, please. Hello, Brad. You Yeah, going to school today? Oh, we just pick him up in the school. I see. Phone number and Email address, please. Nagpa-member na kami guys para first time. Pa-member ng Costco. You can use that in US? Anywhere. it's my credit card. At guys, antayin lang natin tapos tatapusin na lang natin itong set up nila ng membership. Select For you. Any of this one? Select For you. Guys, picture taking na ako. Guys, membro na kami ni Mrs. ng Costco. Ayan. Superstore mag-grocery. Hindi na kami mag-grocery superstore. Hindi, naman. Kasi malapit ka sa atin yung superstore. Hindi, pag maraming bibilin dito. May mga rebate din kasi itong mga to. Parehas lang din naman. Di, zero muna ang price at saka grocery yan. Parang ano dito. Ayan guys. Sayang din. Ang tagal na namin dito sa Canada. Hindi kami talaga nagpapamembro nito. 10 years na kami ni Miss dito sa Canada. Ngayon lang talaga. For the first time. But anyway, at least kahit pa paano membro na tayo. Tara, mag-grocery na tayo. Tignan namin kung ano yung mga paninda roon. Kahit Maki, careful. Yeah.
Ayan guys, dito na tayo. Sa karnihan tayo. Jeff, shout out creator sa vlog natin. Shoutout muna tayo kay Idol Tracker ng Winnipeg. Shout out din kay ate. Nice to meet you ulit tayo, no? Okay. Salamat no sa pasilip-silip sa vlog ko. Lagi, palagi. Sige, ingat. Guys, kababayan natin dito sa Canada. Winnipeg pala. Nakita ko kanina doon, nag-picture taking kami. Ayan, ang saya nga eh. Ito pa nakikilala tayo. But anyway, $5 off. Ground turkey beef. Ito naman, lean ground beef. Oh, tignan mo naman. Alright guys, ayan. Pati cooking oil ni mami talagang piling-pili. Nandito na tayo ngayon. Bayaran na natin itong ating pinamili. Yung mga pinamili natin, si Baki may ice cream pa. Ano to, Han? Moisturizer. Okay. So yan, yun lang yung pinamili namin. Magkano kaya ito, Han? Sa palagay mo kung 500 na yan. ito? 500 sa palagay mo yan? Eh kung doon sa superstore. May mga meat ka eh. Hindi naman tayo makakabili ng ganong kadaming meat doon. Ito pa, Magkano yan? 80 ito eh, dalawa. 80? Oo. Vitamin ko pa lang eh. Vitamin pa lang eh. $100 na lakay. Guys, ayan, nakalabas na tayo. Lumamig. Get inside na, bebe. Yung manok, ilabas mo. At kain muna tayo dyan sa loob. Hindi pala biro ang mag-grocery sa Costco. Hindi birang mag-grocery sa Costco daw. Yung pa-kompleto, naka 500 na. Ayan, hindi pa kompleto yung grocery namin. Naka total of 509.39. Ang mahal lang naman dun yata yung mga shampoo eh. Yung karne mo. Karne ko. Yung protein mo. Yung protein ko ang mahal daw, sabi ni Mrs. Oh, yung mga pinagbibili ko ito. Oh. Grabe. Hindi ko naman babaunin lahat yan, ha. Hindi ka siya kalakalahati lang para sa susunod eh. Meron babalikan. Sabi ni Mrs. yung mga lotion lang niya eh. Oh. Lotion. Paano sisiksi ang Mrs. kung at kikinis ang balat ni Mrs. kung hindi natin siya bilan ng moisture. Ang nagpamahal lang talaga dyan, shampoo. Tsaka yung Maki. yan, mga karne. Yan. Tara, punta tayo. Ikaw na yan, Han. Malaglag pa ito, ano? Yan. Let's go. Alright guys, dito na tayo. Mag-picnic muna ulit kami dito. Patayin mo muna, Han. Ano? Oh, careful. Ito naman pong anak nito. Favorite niya kasi itong strawberry. Sige, Han. Ano yung bigyan mo muna ako ng panghugas. Hold on. The chicken. Lit papa ano muna. Alcohol. Lit papa I want chicken. do it. Guys, kain tayo. Inabot anong oras na ba, Han? Alas 2 na pala, oh. Orange. Punta kami dito alas 11 eh. Alas stress Ma. Ano ba yan? Hindi na. Saan ba yung pisatan nito? Wala pa yung kutsilyo dyan, Han? Ayan. Ayan mo si Papang magbigay. What do you want? Legs? Yeah. Legs ba gusto mo? Give me that, sit, your, upuan mo. Bigyan mo sa akin yung upuan. Patungan, yung upuan. Where? Yung upuan mo. Give it here. Mayroon ka bang plato rito, Han? Here you Wala. go. Here. Here you go, babe. Here. Ay, hindi mo na isara yung pintuan doon, Han. Here you go. Saan? Here you go. Ayaw mo na muna magsalita dyan. Oh, here. Okay. You wash your clothes. Nag-sanitize ka, no? Yeah. Yeah. Careful. Pag hindi namin maubos to, yung dalawa, may iwan sa kanila yung... Ano? Sige lang. Guys, kain tayo. Ganito na lang talagang kami. You sanitize your hands, right? Ayan.
down. What? You can remove it. Here, ano? Lick first. Oh, and then you touch your clothes. Go. Buong manok yung titirahin ni Baki ngayon. Kasi naman bumili kami ng Jollibee guys, no? O McDonald's. Tapos French fries, yun na lang. Thank you. Hold properly. Ganun talaga pagka gumastos ka ng 500 sa Costco. Ha? Ano na siguro yun? Mga dalawang Mag-picnic na linggo lang. na siguro. Hay. Kunin mo na isang hita. Inom mo na. May tubig ka? Patay tayo, wala tayong tubig. Right, Bake? Guys, kain tayo. Han, There's no water back habi. careful ang pagkain mo, oh, han. Pero mas mura na yon kaysa dito doon sa ibang superstore, no? Palagay mo. Han, Okay. ha? Mas mura, Han. Kasi sabi mo nga ano eh. Pag mga karne, dyan lang. Maramihang karne. Basura, basura. Kasi Marami pa to. Ha? Mura talaga yung karne nila. Mura. Mommy's not gonna eat because that's too much food. What? Mommy's not gonna eat. It is. She will. Oh, ano? Teka, nag-gloves na ako. Han. Ba't ka pa Sige lang. mag-gloves? Naghawak na nga tayo eh. Ayun na. Meron ka palang gloves din eh. Meron ka palang gloves. Di mo sinabi sa amin kanina. Ano ba? Nag-alcohol naman tayo eh. Guys, no, kain tayo. Nag-alcohol naman tayo. Mukbang. We're doing a mukbang trend. We're doing a mukbang trend, guys. Mukbang. Trend. Mukbang trend. Puro ka trend ba ako? Wala tayong water back ha. Dito. Itong balat. Ikaw kasi di ba ayaw mo ng balat? Kumakain din. Yung dalawa, eh, magluluto na lang si Mami sa bahay. Meron akong ginawa doon. Basura, basura. Diyan sa baba. Meron pa to bebe. Which one you like? Legs again. There's no more legs. Mami took it. Wings? Here, Thank you, Pa. let me know if you want more. Ganito lang kami guys pagka ano, nagpipiknik lang kami dito sa ano, bahay. I mean dito sa sakyan. Pag andito yung dalawa pa, maliliit, si Ate Clark at si Nel, dalawang manok binibili namin. Magkano lang ito kasi? $9 lang bili namin dyan. Magkano? 9? 7. Basura. Oh, $7 sa isang manok. Yeah, the belly. The belly. $7 ang isang manok, tapos doon sa McDonald's kapag apat sila, Thank you, Pa. ilan yung magastos mo? 20? Pag apat? 40. 40? Oh. Ito 7 lang. Sob ko na. Ano? Ohan, busin mo na yan, dami pa yan. Okay na sa akin. Ano, Pa? Hawakan mo. Ano? Ano?
McDonald's, $40. Ito kinain namin isang manok. Tapos ito, another $9 din yung strawberry. Hindi naman namin makakain lahat. O de 20 lang yung ginastos namin. 9 plus Lalaki oh, tignan mo naman na. 9 plus $9 is 18. What? 9? 9 plus 9 is 18. 9 plus 9 is 18. Buti pa tong si Baki, marunong sa mathematics. Basura! Where's the basura? Here. Open basura. Ba't ayaw mo na, ham? Wait, this is the... Sorry. Wow, this is... There's so Ginaw, many big ones! Kukuha pa ako. Marami pa dito, Baki. You want more? Oh, here. Wings. Thank you daw, sabi ni Baki. Yan, sarap ng pagkakaluto, guys. Yan. Busin mo na yun, Han, bago tayo malis. Nasaan yung ano natin? Wipes. Ilalim? Oh, hawakan ko to. Just wait lang there, baby. Hold on. Meron tayong wipes. Baby wipe. Hindi to baby wipe. Hindi. Kunin mo na yun, Han. Tapos na ako. What is that smoke coming from? What smoke? There. Oh, it's in Baka. chimney, I guess. In chimney. Basura. Basura. Busog na busog. Basura. Ayan. Malinis na naman yung kamay. Mayroon tayong pangpunas dito eh. Oh. Basura. Nakahanda yung mga yan. Oh. Wipe you, after you finish that, wipe your hand, ha? Bakit may, I want some. don't forget the, meron pa. Sayang yun eh, si Baki, kala mo, Bakit do not nauubusan wipe din. everywhere, ha? Do not wipe everywhere. Sige lang, nak. Wala naman na ata, nak. Kaya pala namin ubusin yung tatlo. Chicken. Do not wipe everywhere, ha? Pusin lang ni Mrs. ang pagkain, tapos uwi na tayo sa bahay. Alright. Wala na. Alright guys, andito na tayo sa bahay, garahe. Tatawa kami ni Mrs. eh. Ito yung tungkol kay Diwata. Nung kasikatan ni Diwata guys, ang daming nagpapapicture sa kanya, di ba? Ang sabi niya, istorbo lang kayo kung gusto nyo magpapicture sa akin, sisingil na ako ng 1.5 isang picture kasi nakaka-istorbo kayo. Sabi niya. Ngayon nung tumakbo yata siya, tumakbo ba siya? Kasi may nabasa ako na tumakbo siya eh. Hindi siya nanalo. Bakit? Tapos sabi niya, Nanina, napadaan ako sa aking billboard. Napapaluhan na lang ako. Nagtatanong ako sa sarili ko, saan kaya ako nagkulang? Saan ka nagkulang? Tinanong mo pa sarili mo, saan ka nagkulang? Ang sungit-sungit mo nung mga panahong sikat ka. Papapicture lang sa iyo mga tao. Ayaw-ayaw ka. Ngayong natalo ka, nagdidrinama ka. Bumalik sa iyo yung karma. Let's go guys. Patawa lang ha. Sino bang familiar kay Diwata? Alam mo, Pilipino kasi siyempre yan ang mga lumalabas sa timeline natin eh. Okay, yun. Damputin ko na yung kaya kong kunin dito. Punong-puno. Ay, yung strawberry andun nakapatong. Pamparan ako. Yung strawberry nakapatong doon, no? Ayun. Bagay, let's go.
Para pagka ano maya-maya siguro, kaya bukas magluluto na si Mami. Naka-grocery tayo guys. Groceries. Nakatinghalin. Ayan guys, ito lang yung binili namin ni Mrs. Maabot ng 500. Mahigit na $500. Pero at least sana umabot man lang ito ng 3 weeks. Siyempre para dito sa bahay at baon din namin. 3 weeks, mag-grocery ka pa. Yung iba kasi hindi naman yung kompleto. Okay na to, Han? Sa Hindi atin? kompleto yung... Siguro, magdagdag ng konti. Kung meron pa. Okay. Ang ano lang naman dito bumili kasi ako ng mga vitamin ko rin. Ito, vitamin. Kailangan natin mag-vitamin guys para hindi tayo dapuan ng sakit. Ito. Vitamin. Tapos ito mga cream moisturizing lotion. Kailangan ng mga bata yan kasi dito Bakit? You get pull down dito ito. sa Upstairs. Canada medyo Can I take a bath? Yes. No. You wanna take a bath now? Go upstairs, let's go. Yan lang ba guys yung nabili namin. Umabot ng 500. Lulutuin na lang ni Mrs. na. Iisipin pa kung paano lulutuin to. Guys, so paano? Kita-kita tayo sa karsada next time na. Thank you for watching. Ayun lang. At least member na kami ng Costco. Ingat lagi. Peace out. Bye-bye. Lakay Tracker.